it. Hello techies! Welcome back again to my YouTube channel, Lee's Tech. How are you there? I hope you're doing good today. And I would like to say, by the way, before we start the video, I'd like to say thank you so much sa time mo na pinagkaloob nyo sa akin para panood ng video na to. Thank you so much. Malaking bagay na po yun. And sa mga bago sa channel ko, hello! Welcome kayo sa Lee's Tech channel ko. And by the way, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, ay mag-subscribe na kayo and hit the bell button to be the first to see my latest uploads at para hindi ka mapag-iwanan. Okay, so for today's video is i-grant ko na naman yung another request. So dahil sobrang busy ng lola nyo, kaya ngayon ako kakapagawa ng video. So, gagawa tayo ng comparison ng Y6 Pro 2019 and Y7 Pro 2019. Ito yung mga bagong release ng Huawei this year 2019. So ngayon, dahil nga siguro nalilito kayo kung saan dito sa kanilang dalawa yung bibilhin nyo. So ayan, gagawa ko nga to para matulungan ko kayo sa pagpili ng gusto nyo. Magsisimula muna tayo sa display and build niya, no? Kung titingnan nyo, design niya guys, almost the same naman sila sa likod. Yung camera, yung placement ng camera, tsaka yung logo. Yung magkaiba lang talaga nila is si Y7 Pro, may premium design siya wherein meron siya radiant color, tapos may mirror reflection siya. Unlike kay Y6 Pro, meron siyang glitters, na yung maganda sa kanya, and elegant pa rin siya tingnan. Nakita nyo, magkaiba talaga sila sa design sa back cover nila. And sa front naman is ipapakita ko sa inyo yung resolution nila. So nakikita nyo dyan, almost the same naman sila ng resolution. Puro pinagkakaiba lang nila is mas malaki yung screen display ni Y7 Pro compare sa Y6 Pro. Kasi si Y7 Pro, meron siyang 6.26 inch. While si Y6 Pro, meron siyang 6.09 inch. So, yun yung pinagkaiba nilang dalawa when it comes sa kanilang screen display, screen sizes. Now, sa notch design, makikita nyo naman almost the same lang sila. Even sa size mismo ng phone, sa other dimensions nila, magkapareha lang. Sa bezels nila, the same lang din. Siguro, isa din sa pinagkaiba nila guys is sa weight nila. Kasi, si Y6 Pro, magaan na magaan. Si Y7 Pro is a little bit heavier compared kay Y6 Pro. Meron kasi siyang 168 gram, while si Y6 Pro ay meron lang siyang 150 grams. So, mas mabigat talaga to, si Y7 Pro. Sa mga features naman nila, guys, magkaiba din talaga sila, guys. So, parang binagay lang din doon sa prices. Kasi, di ba, magkaiba naman ang prices nila. Mas budget-friendly si Y6 Pro. Eh, kasi, 6,990 pesos lang siya. Ayun, si Y7 Pro kasi, guys, 9,990 kasi siya. Si Y6 Pro 2019 already runs on Android version 9 plus may EMUI 9.0 din siya. So, meaning, mas latest yung Android version niya. Kung ikukumpara mo yun kay Y7 Pro, kasi si Y7 Pro, guys, is version 8.1 lang siya. Ang EMUI din niya is 8.2. Pero, sabi kasi nila, pwede mo daw i-upgrade si Y7 Pro. Hindi ako sure kasi hindi ko pa na-try i-upgrade yung version niya. And then, sa processor naman, eto, mas lamang si Y7 Pro dito, guys. Kasi si Y7 Pro is already powered by octa-core processor. While si Y6 Pro naman is ano lang siya, quad-core processor. Yung chipset naman nila, guys, magkaiba din. Okay? Yung chipset nila, si Y7 Pro is Snapdragon. Si Y6 Pro is MediaTek Helio A22. Okay, so makikita natin ang panagkaiba nila sa performance nila later. Okay? Pagdating naman sa internal storage at saka sa RAM nila, guys, pareho silang may 3GB variant at 32GB internal storage. Okay, so pagdating naman sa camera, guys, magkaiba din sila kasi although same placement ng camera, pero makikita mo si Y7 Pro may dual rear cameras. Si Y6 Pro meron siyang isang rear camera at 13 megapixel ito. Si Y7 Pro meron siyang dual rear camera. The main shooter is 13 megapixel. The secondary shooter is 2 megapixel. Pareho din sila na merong flash. Ayan, sa likod. Okay, sa front naman nila, guys, is magkaiba din yung megapixel nila. Si Y6
Pro, meron siyang 8 megapixel front camera. Then, si Y7 Pro, meron siyang 16 megapixel front camera. Okay, sa camera performances naman nila, guys. Front cam samples ko, makikita mong mas sharp at mas clear yung outcome ni Y7 Pro compare mo kay Y6 Pro. Si Y6 Pro naman, meron siyang subtle beauty effect at vibrant siya, pero hindi siya masyadong sharp at hindi masyadong klarong-klaro kung i-compare mo yun kay Y7 Pro. So, kung natural lang naman ang pag-uusapan, mas bet ko si Y7 Pro, guys, kasi natural siya, walang subtle effect. Kung mahilig ka sa mga may subtle beauty effect, ganun, na outcome, okay sa'yo si Y6 Pro. So, ito yung front camera ni Y6 Pro 2019. So, nakikita nyo, may ano talaga siya eh. Consistent talaga yung kuha niya. Ibang reviews ko, ganun talaga yung kuha niya. Parang meron siyang subtle beauty effect, tsaka vibrant yung outcome. Ito yung front camera ng Y7 Pro 2019. So, nakikita nyo, mayroon talaga silang kaibahan ni Y6 Pro. Kasi si Y6 Pro, may pagka-blur something yung image. Hindi masyadong malinaw at hindi masyadong sharp. Ito naman si Y7 Pro 2019. Sharp yung kuha, as in klarong-klaro, malinaw. Okay, sa rear camera naman nila, guys, kung sa vibrance lang ha, panalo sa Y6 Pro 2019. Pero pagdating naman sa clarity, mas bet ko si Y7 Pro. Mas detalyado siya, mas klaro siya, and mas maganda kasi meron siyang blur effect eh. So, mas mai-emphasize yung object kesa dun sa kanyang background. O, diba? Mas maganda yung outcome niya. Ayun lang naman so far yung na-experience ko. And by the way, sa features naman, mas panalo si Y7 Pro sa camera features, guys. Kasi, mas madami kang ma-enjoy sa kanya. Meron siyang beauty, meron siyang aperture. Aperture meaning sa background niya, may blur effect siya doon. And meron siyang panorama, meron siyang AR lens. Kung fan ka, like mga stickers, whatsoever, mas-change mo yung backgrounds mo, kung may mga effects na gusto mo. Okay, may enjoy mo yan kay Y7 Pro. So, yun, mas madami siya kumpara kay Y6 Pro. Si Y6 Pro kasi is kaunti lang yung features na may enjoy mo sa kanya. Ayun, by the way, sa mga nagsasabing Y6 Pro walang FB Live, meron na po siyang FB Live. Siguro kailangan namang i-update. Okay, so, ayun, tapos na tayo sa camera. Now, pag-uusapan naman natin yung batteries nila. Sa batteries naman nila, guys, is magkaiba din. Si Y6 Pro 2019, meron siyang 3,020 mAh battery. While si Y7 Pro, meron siyang 4,000 mAh battery. So, kaya pala, mas mabigat si Y7 Pro kasi may mas malaking battery siya kumpara kay Y6 Pro. Actually, guys, I made a charging test and draining test. So, charging test, guys, since nahirapan akong ipalobat talaga sila, so sinintay ko na lang na maging the same yung percentage ng battery nila. From 60% ng batteries nila, I started to charge them both for 30 minutes. Nag-increase si Y6 Pro, okay, naging 85% siya. Si Y7 Pro naman naging 84%. So, charging, makikita nyo, konti lang yung difference nila. So, imagine, mas malaki yung battery ni Y7 Pro, pero hindi siya ganun kalayo yung gap niya pagdating sa charging. Kasi, si Y7 Pro, nag-support din siya ng fast charging. Okay, so sa draining test naman, guys, I tried to play PUBG. For 30 minutes of playing PUBG, from 100% of its battery life, bumaba siya ng 93%. The Y7 Pro naman, from 100%, bumaba siya ng 94%. Hindi siya masyadong malayo yung gap nila ni Y6 Pro, knowing na mas maliit yung battery capacity ni Y6 Pro compare kay Y7 Pro. Well, anyway, maganda din naman talaga sila. Parang meron silang battery optimizer eh, para hindi masyadong madaling malubat. So, ito yung maganda sa kanila, guys. Ayun, so pagdating naman sa speed, you know, inaabangan natin lahat. Kasi, syempre, magkapareho lang sila eh. Although, octa-core ang isa, quad-core ang isa. Kung pag-uusapan naman natin sa RAM nila, magkapareho lang sila. So, yun, makikita nyo dyan yung speed testing ko. So, tinay ko na lang ng tatlong apps. First, Fruit Ninja, nakikita mo na si Y7 Pro yung nauna dyan. So, sa ML, guys, surprisingly, nanalo si Y6 Pro 2019. Ayun, mas nauna siya kay Y7 Pro. And sa PUBG naman,
ayun, mas nauna din siya kaysa kay Y7 Pro. So, imagine, si Y6 Pro pa talaga nanalo sa speed testing. So, nanalo siya pangalawang beses kumpara kay Y7 Pro. Yun, ibibase ko lang sa test ko ha. I don't know sa ibang test kung sino nanalo sa kanila. But sa akin, Y6 Pro yung majority na nanalo sa kanilang dalawa. Okay, since we're already done charging, training, and speed testing, pag-uusapan naman natin ang gaming test. Okay, sa gaming test naman guys, both of these smartphones are playable. Okay, walang problema. Wala problema sa PUBG, sa Mobile Legends, basta nila yung heavy graphics. Okay sila, playable, pero mas nag-enjoy ako kay Y7 Pro guys. Kasi, yun, mas malaki yung screen niya, mas na-enjoy ko kasi mas maganda din yung resolution niya. Kahit pa magkapareho silang ng screen resolution, mas maganda pa rin talaga yung outcome ni Y7 Pro compare kay Y6 Pro. So, kung mapipiliin niyo ako sa performance ng gaming, panalo sa akin yung si Y7 Pro. Okay? Yan lang naman ang masasabi ko sa performance nila, guys, in general. And kung papipiliin mo ko, doon na lang ako sa Y7 Pro. Kasi, okay, let's say, maganda yung camera, gaming, satisfied ako, yung specs niya, yung processor niya. So, para sa akin, doon na ako kay Y7 Pro. Pero kung ikaw naman tong gusto lang yung budget-friendly smartphone, eh, doon ka na kay Y6 Pro. Okay naman performance siya, malaki yung storage sa ganyang price. And, okay din yung gaming experience na yan. Ayan na guys, I hope you guys enjoy, of course, my comparison from these smartphones. And kayo nang bahala kung saan sa kanila yung gusto nyo. And so before we end this video nga pala guys, is shoutout ko tong mga taong to. Ito yung mga mahilig pa shoutout sa akin dito sa channel ko. Hello Allen, Redski, hi to you. Hello Mark for watching. Okay, Joseph Val Viernes, Miraculous. Viernes, hello sa'yo. And si Chester Soto, hi! Thank you so much guys for watching my video and for supporting my channel. And by the way, gusto ko i-follow sa mga social media accounts ko. Follow niyo na ako sa Instagram ko. I am Liz Gatiza. Sa Facebook page ko, Liz Tech. And sa Twitter account ko, Liz Tech. Okay, see you there sa mga social media accounts ko. And thank you so much again for watching my videos. I hope you guys like it. Don't forget to share it with your friends, subscribe to my YouTube channel, and hit the bell button as well. And then that's it. Thank you so much, and see you till my next review. Bye!